Maraming nagsasabi na ang kamatayan ang katapusan sa lahat. Walang sikreto na maaaring mabunyag kung ito ay isinama mo na sa iyong buhay. Karamihan ng dahilan ng isang pagpatay ay dahil sa may isang mabigat na bagay silang nalalaman na hindi na dapat pang malaman ng sanlibutan. Ang istoryang ito ay naging kilala hindi dahil sa dami ng ginawang krimen, paraan sa ginawang krimen, o kung sino ang gumawa ng krimen. Ito ay nakilala dahil sa isang bagay na naging dahilan para maresolba ang kaso na ito. Paniniwalaan mo kaya ito? Si Teresita Basa ay ipinanganak sa Pilipinas noong 1929. Siya ay pumunta sa United States noong 1960s para mag-aral tungkol sa musika. Kasabay ng kanyang pag-aaral ang pagtatrabaho din niya bilang isang respiratory therapist sa Edgewater Hospital sa Chicago, Illinois. Kasama ng kanyang asawa, sila ay namuhay ng tahimik at walang pagpapanggap, kaya walang sino man ang mag-aakala na isang gabi, siya ay matatagpo ang may tama ng saksak sa kanyang dibdib, nakahandusay at wala ng buhay, sa nagliliyab na lang ang kwarto. Fire department, what's the address of the emergency? Isang gabi, February 21, 1977, isang tawag ang natanggap ng fire department kung saan ang mga kapitbahay ni Teresita ay may naamoy at nakitang matinding usok galing sa apartment ng mga ito. Dumating ang mga firefighters at sa kanilang pag-apula sa apoy ay ang pagkadiskubre nila ng katawan ni Teresita, hubad, nakapailalim sa isang nagluliyab na kama, may nakabaon na kutsilyo sa kanyang dibdib. Sa ginawang investigasyon, maaaring ang pagsunog sa apartment ay isang paraan para mabura o masunog din ang maaaring maging ebidensya. Dahil sa siya ay natagpo ang wala ng saplot ay maaaring isang biktima ng panggagasa at pagpatay. Ngunit sa ginawang autopsy, nalaman ng mga investigador na siya ay hindi ginasa. Bukod sa bagay na ito, ay wala silang makita na maaaring maging ibang motibo ng karumal-dumal na krimen na ito. Dahil na din sa ginawang pagsunog sa kanya ng salarin, ay wala silang nakitang gaanong ebidensya na maaaring makatulong sa pagkakakilanlan nito. Isa sa maaaring ebidensya na natagpuan ay isang memo na may nakalagay na get tickets for AS. May mga person of interest na kwinestyon ang mga pulis, ngunit sa huli, sila ay pinakawalan din. Ang AS na nakalagay sa memo ay maaaring makapagbigay ng lead sa kaso, ngunit wala silang ideya kung para saan ang initial na ito. Sa loob ng 5 buwan ay nanatiling nakabinbin ang kaso ng pagpatay sa kanya, hanggang pagkalipas ng ika-6 na buwan ay may hindi inaasahang pangyayari ang magsisilbing simula sa pagresolba ng kaso nito. Isang Remy Chua na isa ding respiratory therapist na katrabaho ni Teresita at isa ding Pilipino, kasama ng kanyang asawa, ay nakipag-ugnayan sa isang detective at nagsabing mayroon silang impormasyon sa maaring salarin sa isang krimen. Ilang araw pagkatapos ng krimen ay di umano, nagsimula siyang makaramdam ng kakaiba. Sa kanyang pagtulog sa gabi ay may napapanaginipan daw siya ng isang babae na humihingi ng tulong sa kanya. May mga pagkakataon na siya ay bigla na lamang mawawala ng ulirat at sa tuwing ito ay mangyayari, gamit ang hindi pamilyar na boses, ay magbibigkas ng mga salita na ikagugulat ng kanyang asawa. Sino ka? Ito ang ilan sa mga salitang binigkas ni Remy sa 2 beses na pagkakataon na siya ay mawawala ng ulirat kung saan pagkatapos nito ay wala siyang mga alaala tungkol dito. Di umano, si Remy ay sinapian ng kaluluwa ni Teresita para ipaalam kung sino ang pumatay sa kanya. Sa pangatlong pagkakataon na siya ay sinaniban, ay dito na raw isinaad ni Teresita ang mga detalye sa kanyang pagkamatay. Marahil ay sa una hindi ka panipaniwala ang mga detalye na sinabi ng mag-asawa sa kapulisan. Sino ba naman ang magseseryoso sa ganoong klaseng bagay, di ba? Pero nang maalala nila ang memo note sa isa sa nakuhang ebidensya at ang initial na nakalagay doon, ay inumpisahan uli nila ang investigasyon.
isang 32-year-old na lalaki at katrabaho nito sa Edgewater Hospital. Ito ang binanggit na pangalan ng di umano ay kaluluwa ni Teresita. Isa Alan Showley. Noong una pa lamang ay nakiusap na di umano ang kaluluwa ni Teresita na pumunta sa pulisya at isumbong na ito ang may sala. Pero dahil na din malamang sa malamang ay hindi sila papaniwalaan, idagdag pa na wala silang maaring ebidensya ay hindi sila pumunta sa pulisya. Sa mga sumunod na pagkaposes ay sinabi ni Teresita ang ebidensya na maaring magdiin kay Alan. Dito na sila nakipag-ugnayan sa detective upang ipaalam ang kanilang nalalaman at ang ebidensya na itinuro ng mahiwagang boses na galing kay Teresita. Pumunta siya para sana ayusin ang sirang TV namin. Sinakot niya ako ng ilang ulit at ninakaw ang mga alahas ko. Binigay niya sa kanyang girlfriend. Sa pamamagitan ng impormasyon na ito, pinuntahan nila si Alan para questionin. Sa una ay idininay niya ang kinalaman sa kaso. Sinabi niya na pumunta siya sa apartment ni Teresita para ayusin ang kanilang TV. Ngunit wala siyang nadala ng mga tools kaya bumalik siya sa kanyang apartment. Dahil sa medyo tumugma ang impormasyon na ito sa sinabi ng mahiwagang boses, ay nakipag-ugnayan sila sa girlfriend ni Alan para tanungin kung may ibinigay ba si Alan na alahas sa kanya, kung saan sinabi niya na oo. Pumayag ang girlfriend ni Alan na ipacheck ang ibinigay na alahas sa mga kapamilya at kaibigan ni Teresita, kung saan kinumpirma ng mga ito na ito nga ay ang mga alahas ni Teresita. Dahil sa ebidensya na natagpuan laban sa kanya, ay umamin na din si Alan sa kanyang ginawang krimen. Sinabi niya na pagkatapos niyang umalis ng apartment, ay plinano niya na bumalik at pagnakawan ito. Sa kanyang pagbalik ay pinapasok uli siya ni Teresita, kung saan pagkatapos nitong isara ang pinto, ay agad niya itong inatake at sinaksak. Pagkatapos nito ay tinanggal niya ang damit para palabasin na ito ay isang sexual crime. Kinuha niya ang kama, pinatong sa katawan nito, kung saan ito ay kanyang sinulog. Sa kabila ng kanyang pag-amin ay ilang taon din ang nagdaan bago siya nahatulan. Ito ay dahil sa pagkatapos niyang umamin, ay nagawa niya ding pasinungalingan ang bagay na ito. Sinabi niya na pinilit at tinakot lang daw siya ng kapulisan sa kanyang pag-amin sa krimen. Idagdag mo pa na ang dahilan kung bakit sila nagkaroon ng lead sa kaso ay dahil sa isang paranormal na pangyayari. Questionable kung paano nalaman ni Remy ang tungkol sa nangyaring krimen. Talaga bang siya ay sinapian? Dahil sa pareho sila ng lugar ng pinagtratrabahuhan, ay maaaring may isang beses na aksidenteng narinig niya ang mga bagay na ito kay Alan. Ano pa man ang dahilan, ang itinuturo ng investigasyon at ng ebidensya ay si Alan. Siya ay nahatulan ng 14 na taon sa bilangguan at sa kasalukuyang panahon ay nakalaya na. Huwag kalimutang mag-like and subscribe para updated ka sa susunod nating kwento.